Yun na, pang ano eh, pang donya eh. Sa YouTube ko lang to nakikita eh. Ang cute. Unicorn. Pusa. Panda. Ang cute. Sponges. Then, kumuha ako nitong face mask. 3 dirhams na lang. Ito yung gusto ko sa new look. Meron silang sabitan na parang dito muna, tapos yung gusto mong kunin, tapos yung ano, maybe kung kukunin mo or hindi. So yan, pwede mo siya ilagay dito or dito, alam na. Pero yeah, magta-try muna ako. Nakatatlong store na ako. Isa sa Forever 21, isa sa Garage, and ngayon dito sa New Look. Kasi ako lang mag-isa, wala si Mond. Nag-ano ko ngayon, nagbi-me time. So, nakakapag-ikot ako sa mga store ng mga pambabae. Tapos ngayon ko lang nalaman na meron pala silang mga clearance section. Tapos meron dong sobrang mura na lang. Tapos sale na talaga. So, yun. Pero wala akong nabili sa Garage. Sa H&M. Wala. H&M pala yun. Hindi pala Forever 21. So, yun. H&M, Garage, and New Look ngayon. Tapos, nandun lang ako lagi sa clearance section. Sobrang mura lang. Katulad nito, may mga 15 dirhams nga lang yata. Yung short na nabili ko kanina, dalawa, 15 dirhams lang yun each. Ang galing, di ba? Look at this, guys. May nakita akong, ayan o. Ito yung sa salamin. Long sleeve siya. Naghahanap kasi ako ng pangligo. Ano nga tawag doon ang alam mo? Rash guard. Naghanap ako ng rash guard. And ayoko mag-spend ng malaki para lang doon. Pumunta na ako sa iba't ibang store pero wala akong nakita. Meron sa ano? Meron dun sa Sun and Sun, sa Armor yata yun. Meron dun. And pambata lang siya. So, pumunta akong Adidas. May ganito. Katulad ng tela na pangligo sa Adidas. Tapos, pumunta ko dito sa, sa Carrefour. Meron din. Sa Adidas, 155 dirhams. Dito, 25 dirhams lang. O, diba? Nakatipid ako. Pareho lang. Yun nga lang, Adidas yung Adidas yung tatak na nito. Export. Ang ganda nito, oh. Like ko to. Like ko din to. Sige, bro. Ganda. One eternity later. Ito yung aso. Hi! Hala. Hi! Chico? Ay, sus! Ay, sus! Hi guys! Good morning! Pupunta kami sa Water World kasi may discount yung mga healthcare provider. Bali, 75 dirhams na lang instead of 300 plus yata yun. From Forever 21, sale ko lang nabili, 9 dirhams. So yun, nasabi ko na ito na nga yung nakabili kasi kami ng buy 2 take 1. So ito yung take 1 namin. Medyo wrong move na ako kasi dapat ka-price nung lowest. Pero gusto ko talaga to, hindi ko na naalala. Yung shirt ko doon din sa Forever 21 din yan. And kahapon nag-ikot-ikot ako kasi me time ko naman kasi wala pa si Mamoy. Itong short na to, guess what? 15 dirhams lang yan. 15 dirhams. Sale din sa H&M. Nagulat nga ako. Meron pala sila dong mga clearance sale. Tapos dun sa ibang store din, may mga clearance sale din sila. Dun ako nakakabili. Sobrang mura lang. Ang gulo-gulo ko. Ano yun, mahal? Nasaan ba? Wala sa akin. Start ko na. So, yan. Ito yung I don't care. Tapos, ngayon na ako nag-short dito. Anyway, yeah. Maliligo kami ngayon. I'm excited. Excited na ako. So, yung mga kasama namin, isa sa Sharjah at isa from Diba, friend din namin. So, Nakasandok pala tayo lahat, no? Oo, magkasando sana ako, kaso naalala ko. ganyan-ganyan pala dito.
Water ka? Oo, water. Pang water. So, Yan. Bili kami ng food. Nga eh. ano yan? 30. May ano na din. Yan kay Mond. Rice. Tapos sa akin yun na lang. Meatballs. Ano gusto mo try? Cheese. Cheese na lang. Ay, ikaw. Okay. Yan. Ito na. Spring roll, tapos mozzarella cheese. Tapos ito yung sa akin. Ito yung kay Mond. Ayan na yung food ko. So, yun din yung in-order ko kasi ito yung in-order mahal ni ni Bobs. Mamoy. In-order ni Bobs. Ito. Kaya gusto ko tikman. Christmas na! Mahal akin yung wall. Gantong kulay, oh. Wow! Ganto pala sa Ikea, no? Parang may mga sample rooms talaga sila. May tiles na tayo sa... Ganyang wall mahal gusto ko. Yung ganyang kulay, parang gray. Sa bahay natin. Sa loob? Oo, sa loob. Galing, may nakita kong laundry room. Wow. Organized na organized talaga. Ang saya dito. Ako, matanda na yata ako talaga. Tumatanda na ba ako? Ito na yung mga gusto ko. Ganito yung nahanap ko. Oh. Pwedeng pang picture-picture. Bet. Bet ko yan. Ang ganda. And yeah, outfit of the day. Ito na naman siya. 175. Ito vanity din. Cute. Ganda. Sa set ng mga salo. Ayun na. Pang ano eh. Pang donya eh. Sa YouTube ko lang ito nakikita. Wow. Hi guys! So mag-haul na lang ako mabilis. Kasi gusto ko nang gamitin yung binili namin yesterday.